Manong bayad po. Pakikiabot po, te. Bayad daw po. Ay, ate Konda, makikisuyo rin ako ng bayad po. Salamat. Bayad daw po. Yung 100 po, doon lang po sa may, palengke po. Salamat. Sukli ko, pakiabot po. Salamat, ate. Manong, yung 200 po sa kanto lang po, sa pangalawa. Thank you, te. Bayad po, Manong. Diyan lang sa kanto. Yung totoo, konduktor, magkano pasweldo mo sa taga-abot, ha? Ang gagaling ng pasahero mo, no? Nung sumakay ako, saka nagsibayad. Tapsin ko? Di ba mabaka? Ganda ka, te. Ganda ka. Bumabaka ka na. Kakasakay mo lang ito. Love lang. Manong, bayad po. Loton lang. Ilan? Isa po. Ilan to? Isa lang? Walang kasama? Opo, isa lang. Ano? Walang kasama? Hindi kita marinig, isa lang ba? Oo, Manong, isa lang. Single, walang kasama sa buhay, malong ka. Ano bang gusto mo? Nakakano ka pa ulit-ulit? Lah, nagtatanong lang eh. Bumaba ka na nga. Dami mong sinasabi. Isa ka lang naman. Isa lang kasi. Isa lang. Love lang. Ano ba po si Banunay? Si Banunay! Oo! Ay, eto pa nga yung alam ko dyan, te. Ang nakabuntis daw sa kanya, si Butchog! Sino Butchog? Si Butchog! Yung tatatlo na lang yung ngipin, tapos yung bagang niya nagsusurvive pa. Matawa si Kuya, kasali ka? Kasali ka, kuya? Kaya alam mo yung pinagchichismisan nyo, kapit-bahay ko yan! Sagot kayo! Nag-joke lang yun. Nag-joke lang yun. Ilan ka na kami doon? Ah, ganun ba? Ay, hindi, ito. Meron din akong joke, matutuwa kayo. Ano joke mo, kuya? Akin yung mga cellphone at bag nyo. Ay, grabe. Talaga mag-uusap. Ay, grabe ka naman. Hindi naman! Hold up to! Akin yung mga cellphone at bag nyo! Ay na! Ay na! Love lang. Bay, bumaba na tayo! Break na tayo. Ayoko na sa'yo. Hindi, pahirapan mo ako eh! Skandalo dito. Hindi ako, bumaba na tayo! Ayoko na. Nagpapaliw na ako! Kakagati na kita! Kakagati kita sa ngipin! Sige kami! May inis na! Hoy, Break ka! Kung ayaw nyo magpatulog, pwede ba bumaba na lang kayo? Bakit drive? Mababain itong dalawang ito kung baka na magtinig ang paningin ko. Bumaba na kayo! Ang laki ng mata, babae. Dahil lakihan tayo ng mata. Ano ba tao? Love lang. Kasama, dalawa! Pasok yan, oh! Kasama yan! Ate! Usap ka kasi, ate! Ano ba yan? Kasama yan! Taba kasi tayo. Kasama yan! Usap ka, ate! Walang ginawa pa. Ay, naku, kasaya kung pumayat ka! Magpapayat ka muna! Ay, ngayon, dalawa na ang bayaran mo! Para ayos na tayo! Hoy, dahan-dahan ka sa bibig mo, Bestia. Kagiusati ka, ha? Baka super paling mo yung mga pagpating yung bibig. Love lang. O ano? Masaya ka na? Akala ko babae, no? Tama para! Oh, Papa Boy ka! Hawakan mo pa! Oh, Papa! Papa, hawakan mo! Kulang pa! Love lang. Love lang. Manong, ano ba? Kanina ba ako dito? Oo na! Malapit na talaga! Ilang pasahero na lang ang kulang, oh!
Bababa na ako. Baho! Baho! Love lang. Kuya, gusto mo? Sa'yo na lang tong cellphone ko. Oh. Kanina ka pa sigit na sigit eh. Ikaw ang nag-reply sa boyfriend ko. Hindi oh! Wala ko ngayong mata ko kaya pupunta nga ako doon. Papaayos ko yung salamin ko eh. Labo ang mata, panusot ka pa eh. Ako ngayong malaking mata dyan eh. Nakakaman na ka doon. Bastos na lalaki. Kuya, malayo pa ba? Tulungan mo na. Love lang. Oo nga eh. Sige, baby, bili muna ako ng pagkain natin tsaka tubig, ha? Tama na ako, nakuha ko na rin ako. Ako na bahala din sa theory. Okay, O, ingat ka ha. agad. Huwag Okay. okay. Basta sa'yo, ayokong ganon. Habang nag-iip. Kuya, pwede na kasi. Sakay ko. Hi, babe! Nandito. Hi, babes. O, kamusta ka, babe? Hoy, ate! Wala ka dyan kanina, di ba? Ba? Sino ka? Ba't ka sumisingit, Babe, ha? relax, babe. Ay, teka, bakit kami po ba ito? Bakit mo pinasingit ka? Ay, hindi! Bakit? Bakit wala ka dyan kanina, di ba? Ano Bakit mo mag-away pinasingit ka? ka, Wala, babe? sexy lang siya. Hindi ba Ate! bakit ka sumisingit dito? Umalis ka nga! Umalis ka dyan! Ano ka ba, ate? Umalis ka dyan! Bakit sumisingit? Nagpupulungan ako ng relasyon eh. Akin na yung cellphone mo. Ayan. Ano yung ginawa mo? Hindi, pagsasabihan ko to, naninira ng relasyon eh. Bakit mo yung number niya? Malis ka na! Malis ka na! Sensya na, babes, ha? Hindi ko napansin. Hindi ko napansin na nanonood ako ng video ni Tanya Sinita. Nagpupad eh. Love lang. Always your number one. SM Radio Station.